guys, it's me, Jel, and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, nakita nyo naman kung ano yung mga nasa harap ko. May mga copper mask ako dito, which is the limited edition. Meron akong black and white, meron akong purple, meron akong blue, and meron ako yung bagong-bago nilang labas ngayon, yung new Safer and Stylish. Ayan. Ano nga ba ang reason bakit ko pinapakita sa inyo ang mga copper mask na ito? Title itself, my vlog for today is mag-unboxing ako ng copper mask at ipapakita ko sa inyo kung anong laman ng isang box. And tuturuan ko na din kayo kung paano i-assemble ang mga copper mask nyo kung sakali mang bumili kayo. Wala nang tanong-tanong pa and mag-proceed na tayo.
Hi guys! So, papakita ko sa inyo kung paano ko sinusuot yung copper mask ko. So, dahil nakagawa na nga tayo, ito. Ayan, yung string niya, ilalagay niyo lang siya dito. And then, kapag maluwag or masikip man siya, pwede naman siyang i-adjust dito sa elastic string niya. Ayan. So, pwede din palang itali ito or putulin. Like nito, ayan. So, pwede din siyang putulin. Ayan. So, nasa inyo kung ano yung mas gusto nyo. Kung yung may mahaba dito or ito, yung nakaputol. At dito na nga nagtatapos ang aking unboxing vlog. So, thank you guys for watching this video. Hope to see you on my next vlog. Oops. Abangan nyo sa next vlog ko ang pag-unboxing natin ng copper mask, safer and stylish. Bye!